Samahan niyo ako today as I walk you through the biggest and the grandest theme park in Pampanga. Hindi na natin kailangang bumiyahe ng malayo para lang maghanap ng ganito kagandang papasyalan. At nakakatuwa pa kasi pang Pinoy talaga yung theme nila mula sa pangalan ng bawat station at ng mga characters nila. Nakapanood pa kami ng live performances pagdating ng sunset. Ito yung most awaited na attraction sa Pampanga na soon to open. So let me show you a sneak peek of Pradera Islands Theme Park. Sa ngayon, naka-soft launch pa lang sila pero soon to be announced kung kailan ang grand opening. And they operate from 8 a.m. to 8 p.m. The park is divided into different sections and each of them is represented by a character. Pagpasok mo pa lang, ang unang aabutan ay itong heritage site at dito ilalagay yung mga restaurants and shops. Sa area na to, medyo it's giving Macau feels o kaya naman yung mga shops doon sa unang part ng Disneyland, diba? Ang sentro ng buong park ay itong replika ng Mount Arayat and this is represented by Maria Sinukuan. Meron daw ride sa loob nito pero hindi pa siya tapos nung nagpunta kami. Napapalibutan niya ng Hiraya Lake represented by Lacandanum and Danum in Kapampangan means water. Dito pwede tayong mag-boat riding. Next section is the Banwa Portal which is represented by Angin. Yes, Kapampangan yung pagkakapronounce. Huwag kayong ano. So dito sa amin, Banwa means the heavens or the sky or pwede rin namang moon. Kaya yung mga rides dito medyo may kinalaman sa pang-outer space. Parang ganon. Sa kabuuan ng park, may ilang mga rides na hindi pwedeng sakyan ng mga kids and for obvious reasons naman. At makikita natin yung mga instructions sa entrance ng bawat ride. Up next is Arayat Town represented by Lacan Api. And Api means fire. Kasi nga naman para sa mga hindi nakakaalam, Mount Arayat is a volcano. At sa area nga na to, I would say na mas maraming rides na bagay sa bata. Although nakikita nyo naman na ine-enjoy din ng mga adults. After nyan, diretso naman tayo sa haunted house. Ang tawag nila dito is Bale ni Aling Basha. Bawal mag-video sa loob para nga naman hindi masira yung suspense, but girl, let me tell you, this was scary. Picture tayo. And finally, the last area is called Diwata Forest, represented by Sisilim. And sa Kapampangan, ang ibig sabihin ng Sisilim is dusk or yung parang pa-sunset na ganon. Which is actually kind of fitting kasi kung maghapon ka na naglilibot sa park magmula sa Banwa Portal, by the time na makakarating ka dito, medyo patapos na rin yung araw. At sa oras na to, nagsimula na nga rin yung parada ng mga characters. Eto at meron silang kanya-kanyang float and mga mascots. Iikutan nila yung buong theme park tapos babalik rin naman sila dito para mag-perform. Sa araw nga na to, kasama nila yung band and concert chorus ng Angeles University Foundation. So umupo muna kami dito to enjoy their performances at para makapagpahinga habang naghihintay ng 7:30 kasi yun daw yung oras ng kanilang water and light show doon sa may Arayat. At hindi rin naman kami nainip kasi sobrang gagaling ng mga performers. Nung matapos sila, gabi na rin naman talaga. So naglakad-lakad muna kami to enjoy the night lights. Sakto full moon ngayon at ang ganda rin talaga ng ambience sa gabi. So in-enjoy muna namin to habang chill pa kasi kapag nag-grand opening sila, nako panigurado dudumogin ng tao to. After nun, pumwesto na kami sa harap ng Arayat para manood ng light show.